ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files.
Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan. Memorization Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio.
Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Magandang umaga po, Colin Tits. Ako po ulit ito si alias Jericho. At ito na yung part 2 ng aking mga katas ng nakalipas. Konting recap lang po. Yun nga po, nahulog yung loob ko sa college classmate ko na si Kate. Buong akala ko, pareho kaming single. Kaso, kung kailan ako nag-open up tungkol sa aking nararamdaman sa kanya, ay inamin niya, sa kanya naman inaming may boyfriend pala talaga siya na nasa Dubai. Nagkaroon lang daw sila ng misunderstanding pero naging okay na rin daw po sila. At yun na nga po, uuwi raw sa susunod na buwan. Di ko po ugali mambawi ng mga naibigay ko na, kaya lahat ng niregalo ko kay Kate, sa kanya na po yun. Masakit lang dahil akala ko magiging kami, eh di pala. Ini-stalk ko yung FB niya kung andyan na ba yung boyfriend niya. Pero makalipas ang mahigit sa isang buwan, wala po akong nakikitang post tungkol sa kanyang boyfriend. Inisip ko na lang, Colantis, na ayaw niyang mapag-usapan kaya naging private na lang. Pero one time po, nag-chat si Kate sa akin at nagpapasundo. Nagbigay siya ng location na sa may Timog, Quezon City daw siya. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Di man araw-araw. Kate? Ay, buti naman at nandito ka. Ayan, lasing na lasing, oh. Kanina pa yung nakikipag-away sa gutter. Okay ka lang? Mama, okay, Jericho. Kaya nga, pumatagod ako nung mag-chat ka eh. Sino nag-chat sa'yo sa mga kaibigan ko? Boy, ikaw ang nag-chat! Kaya ako nag-chat, no? Lasing ako pero alam ko pa rin kung sinong
kung anong ginagawa ko. Eh, sabi mo kasi i-chat ko si Jericho. O, yan, chinat ko. Talaga, hindi ako yung nag-chat ah. Ay, hindi pala ikaw. So, paano yan? Jericho, pwede ba tayo? Uy, Suka muna ako. Uy, sa CR ka nga! Uy! okay ka lang. Hindi. Gusto ko sanang may sasabihin ako sa'yo, pero okay lang ba? Oh, ano bang nangyari? Gusto ko sanang mag-sorry sa'yo na nakaharma ako. Sorry, Jericho. Sorry. Asan pala yung... Sorry, matanong ko lang, pero... Hindi Umuwi mo na ba siya? pinapakinggan niya yung sinasabi Hindi, ko. oo nga, walang problema sa akin yun. Alam mo naman yun. Hindi, saka ko nga sasabihin pag tinanggap mo na yung sorry ko. Okay, sige. Tinatanggap ko na yung sorry mo. Thank you. Talaga, hindi mo ko gagantihan. Hindi. Ganun ba yon? Hindi naman ako ganun. Ano nangyayari? Sige, kwento mo. Sabi niya, uuwi siya ng 27. Tapos biglang hindi matutuloy kasi may changes daw sa schedule niya. Pero hindi to, alam ko hindi totoo. Hindi ba, Trixie? Oo, duda namin may ibang babae yan Oo, doon. feeling ko maraming babae. Feeling ko ayaw nung girlfriend niya doon na umuwi kasi magkikita kami. Tingin mo. Wala akong idea eh. Tsaka syempre, baka nga naman nag-change talaga yung schedule nila. Sige, kampihan mo pa! Hindi sa kinakampihan ko. Eh, malay Hindi, mo. kilala magsasabi ko ka na- yun. Kami nakakakilala doon. Ako, di ba, Trixie? Oo nga. CR na nga muna ako. Dadamay niyo pa ako dito. CR lang Ako yung nakakakilala doon. Kaya alam ko, Jericho, alam ko kung may someone o wala kung totoo. Nagsasabi ng totoo. Eh, baka nga naman talaga may changes sa schedule. May changes nga, may changes. Kasi nga, pinigilan siguro siya ng kabit niya doon. May kabit niya, pare-pareho talaga kayong mga lalaki. Kaya mandadamay ka na naman. Huwag ka mong Pare-pareho. Gusto niya lang saktan ako. Intindihin mo na lang kasi hindi rin naman madali yung naging buhay niya sa labas eh, sa ibang bansa eh. Madali kasi meron siyang kalandian doon. Kaya siguro hindi nakaka-video call minsan. Kaya minsan siguro hindi nakaka-update. Tapos minsan pag chinecheck ko yung CCTV ng flat niya, wala siya doon ng gabi pero sabi niya nakauwi na siya. O, nasaan yun? Oh. Hindi ko alam kung... Tama na yan. Marami ka nang Sama mo nainom. wala ako susuka sa CR. Tara. Talaga. Kapiling na baka Halika. Sorry Jericho, ang dami ko ng utang sa'yo. Ang dami ko ng abala Ano ka sa'yo. ba? Wala yun. Oh. Ay, nayakap kita. Hindi ko Hindi ko Huwag ka sinasadya. mangyakap. Ha? Sorry. Baka may magalit. Sige ka. Wala nga. Ako nga yung galit eh. Tapos magagalit pa siya. Chusi pa siya. Hindi, sa akin baka may magalit. Magagalit na ba sa'yo? Ay, wala. Di, ano? Sige. Uy, ano ka ba? Huwag. Ayaw mo? Nakainom ka. Tsaka masama yung loob Yun mo. nga ang masarap. Ganun ba yun? Eh, hindi ako ganun eh. Ayun, baka sabihin mo... Sad girl na lang ako. Baka sabihin mo kasi na... Sad girl ako. Oh, wow.
Baka sabihin mo na pagsasamantalahan kita. Sige na, okay lang masad. Hindi, ako nga yung nagsasamantala eh. Di, ayoko nga ng ganun. Gusto ko nung, basta, kasi masama loob mo eh. Kaya ka ganyan. Eh pag di na masama loob ko, hindi ko na to gagawin. Di ba gusto niyo yung mga lalaki, yung ako yung kami nag-initiate? O pag di na masama loob ko, hindi ko na to gagawin. Wala nang thrill. Oh. Di ba? Sige, you get my point? Oh, nagets naman kita. Pero, Huwag ka nang madaldal. teka Daldal lang. mo eh. Ayoko nga. Daldal mo. Ako lang na yung malinaw yung pag-iisip mo. Gusto mo talaga ako. Gusto mo yung... Di ba, kanina nakailang suka ko, 12. Di ba? Dami suka. Na-release ko na yung alak. Tsaka clear na yung mind ko. Hindi pa clear mind mo. Galit ka kasi. Okay? Time na lang pag Ha? nasa kondisyon ka. Gusto ko yung ganun. Ayoko yung nakainom ka. Ayoko nang ganun. Mayain ako pag walang alak. Ay, di mag-inuman tayong dalawa. Basta yung... Eh sabi mo, ayaw mo nang may Ayoko na- alak. Iba naman yung rason ng ba't ka umiinom eh. Siguro may binimbang ka, no? Kaya hindi Mga kaya. babae talaga. Nire-respeto na nga eh. Magdududahan pa. May sinabi ba akong respeto mo ko? Sige na. Sige, Chill uwi ka ka na. Apaka-choosy naman ito. Hindi. Ganyan kita kamahal kasi. Ano yun? La, ibig sabihin, uwi na ako, mahal. Inom ka din. Sige na, basta. Bye-bye. Matapos ko pong ihatid si Kate sa bahay nila po. After na naging okay ulit kami, nag-update, chat. Yun, one time, mga siguro after ilang araw po yun, nagkape kami at nang libre siya sa akin. Nahiya raw siya sa nangyari. Ala, hindi ako makatingin sa'yo ng diretso. Kasi, ayan. Oh, ano na? Anong ayan kasi? Hindi, nag-update na ba yung Jeffrey mo? Hindi nga eh. Tapos, Pero, huwag na natin siya pag-usapan. Gusto kong pasalamatan ikaw kasi nung sa mga time na pinapabayaan ako ni Jeffrey, ikaw yung sumasalo ng responsibilidad. Paano na lang kung wala ka? ay, nakakatuwa ka talaga. Hindi nga. Paano na lang kung wala ka nung gabi na yun? Tsaka paano na lang kung hindi mo ako kinakamusta sa chat? Wala. Hindi naman ako kinakamusta nung isa. Ewan ko. Kung ano ba kami? So, hindi na talaga siya natuloy. Hindi. Sorry kailangan ko lang tanungin. Para... Ayoko na nga pag-usapan. Okay, Hindi okay, na okay, nga. okay. Hindi na. Kasi kung natuloy, wala ako dito. Okay. Siguro nakarma ako. Sige na. Sige na. Hindi yan Pero karma. may tanong ako. Bakit nakikipagkita ka pa rin sa akin kahit alam mo na Siyempre, nilibre yun mo yung ko ng ginawa? kape. Ha? Hindi, joke lang. Kape lang pala yung katapat mo. Pero sorry Jericho. Sana hindi ka matroma sa akin. Naman ako matutroma. Ikaw pa ba? Lakas ko sa'yo, no? Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Pag Ikaw na nga hinahalik ka nung siyang gabi. Pag may ayaw eh. lasing ka kasi, ayoko nang ganun talaga. Gusto ko yung normal state of mind. Hindi ako lasing ngayon. Nasa coffee shop tayo. Talaga. Dito lang ba yung pwede magalikan? Saan ba? Mga tanong ng lalaki na boobs. Hindi, syempre, mas buti na yung makasiguro tayo. Pahiya tayo. Pa. Hindi, basta,
Uy, ano? Nakita ko, Hala, nagbo-blooming Hala. ka. Ano yun? may concert si TJ. Paborito mo sige. pala yan. Hindi naman favorite ko ngayon yung kanta nila ni KZ, yung kinanta nila, yung version nila ng Palagi. Palagi. Kasi nakikita ko yun sa mga post eh. Sino ang palagi mo? Ako, wala na. Paano pala ako? Oo. Palaging ginagawang panakipbutas, Emela! Ganon. Ganon. Ganon ba yun? Hindi, Ganon joke yun. lang. Sabi kanina, may nabasa ako kanina, pag ang lalaki may alak, may balak. Pag ang babae, pag nagsusuka, may balak. Ganon ba yun? Pero hindi umubra yung balak ko sa'yo eh. Malay mo Alam- next time, ubra na yan. Puro ka ganyan, puro amba, puro amba. Oo, malay mo nga. Ay, ang mahal ng ticket lang eh. Ang mahal ng SVIP, 15? Parang isang sweldo ko, huwag na lang. Uy, Okay. alis pala ako. Magsisibo ako. Sorry, Ana. Kailan yan? Ba't di mo sinasabi? Sa chat lagi tayo magka-video call. Next week yata. Sayang. Sana manood tayo niya, no? Pero wala eh. May Cebu. Hindi tayo pwede manood, machismis pa tayo. Malaman pa nung Jeffrey na yun, sabihin ako yung, dapat sa kanya mapunta yung blame. Siya yung mapulaan, hindi ako, sabihin. Ay, Okay. thank you ah. Cheers. Babalik pa rin sa yakap. Pero hindi niya alam ko lang, tits. Bumili na po ako ng ticket sa concert na yon ni TJ Monterde. Gusto ko manood kaming dalawa. At gusto ko siyang isurprise. Kaya nung pagka-uwi ko galing Cebu, hindi ako nagsabi. Rumekta ako sa kanya. At pagdating ko, Oh! Jericho! ay, hello po, tita. Ay, di... sige, pasok. Kanor. Ay, Kami- darling. Entertain mo muna tong bisita At natin, dami ko gwapo. namang entertain. May bisita ba doon isa? Ito na nga, Jericho. Jericho, Ay, may bisita pala kayo? Oy, anak! Dito si Jericho. Mama, ba't niyo po pinapasok? Ano ba naman? Hindi naman kami Usapin bastos. mo muna Hindi to. naman kami bastos. Ay. Jericho? Uy, ay. Jericho, si Jeffrey. Jeffrey? Ay, Si are. Jericho, kaibigan ko. Ay, nice to meet you. Jeffrey, yung boyfriend salamat ko. ha, dahil nung wala ako, inalagaan mo yung girlfriend ko. Napakabait mo raw eh. Kwento niya nga eh, kung wala ka eh, baka na paano na siya. Salamat pa rin. Oo nga binibida ka na kanina ng anak ko na shoulder to cry on ka nung wala si Jeffrey. Si Jeffrey kasi napagdudahan namin ng bababa ito, pero sabi naman ni Jeffrey. Tita, may Sabi naman ni Jeffrey bahag na, kanina, no? hindi naman, nalinis niya naman yung pangalan niya. Nakalusot naman. Buti na lang. Magaling. Napaniwala kami sa mga ebidensya. Okay. Nice to Hindi meet pala you, siya pare. ng babae. Busy lang talaga. Busy. At saka isusurprise ko kasi yung aking loves. Kaya umuwi ako, hindi ko sinabi talaga. Sinadya ko yun. Tama na, Loves. Tama na. Si Jericho, Mauna na pala ako kasi may sasabihin ka ba? Wala. Pwede naman tayo mag-usap Dumaan lang sa ako kasi labas. alam kong naramdaman Hindi, ko. ihatid kita sa labas. Hindi. Ihatid kita sa labas. Jericho, ano yung dala mo? Ito, wala. Hindi nakita ko yung picture ni TJ. Manonood sana tayo ng concert niya pero diyan na pala siya eh. Hindi ako makakanood. Hindi ko siya maiwan kasi nandito siya Oo, alam ko naman. Si Trixie, pwede kung i-chat yun para samahan ka. Hindi na. Sorry. Ingat ka. Una na ako. Bye-bye. Ko,
Sorry ah. Ano ka ba? Ingat ka. Bye. Lalakad ka lang? Gusto hatid ka namin ni Jeffrey? No. Taxi na ako. Bye. Uy, Una na ako. ingat ka. Chat-chat ha. Ikaw rin. Ingat ka rin. Ang pagkatok sa ating nakaraan. Metro's #1 Love Radio. Basic! Yan. Welcome to... Sabi ng friend ko! Ops! Baka ma-flag. Copyright na naman. Nakakaiyak. Pinigilan ko lang yung iyak ko kanina kasi baka maiyak na kayo, mag-collapse kayo. Pero nakakaiyak. Thank you kay Uncle... Isang malaking Jericho. aray para sa'yo, Miguel. Sabi ni Miguel Carlo Villamor. Haray ako! Pa-surprise, sabi ni Glenn, pa-surprise ka pa kasi ng ticket. Siya ang na-surprise. Sad. So, update. Baka update. Baka deserve Nanood na. siya lang. Ito yung yung concert ni sayang hindi ko na-air to, pero Sana niyaya niya si Trixie. Siyempre, pag hindi mo naman bet yung isasama mo sa concert. Hindi, kunyari hindi sila magkakilala. Na-record niya yan? Ito yung concert na daw yun. Itong daw yun. Baka makapiright tayo, Yan, Col. yan daw yan. Dami na nating flag. Mga babae talaga paasa. True! I'm so happy! Ay, nako! Kasi Johnny Oker. Ang saya-saya ko kapag nakakabawi tayo sa mga Wala namang lalaki. magagalit, meron lang nagalit sa kanya. Buti napigilan. Si Johnny Oker talaga eh. Yun talaga yung gusto niyong comment eh. Ayan, good morning. So, nanood siya ng concert. Tapos, anong status nila ni... Wala na. Hindi na sila nag-usapan. Kasi, syempre, So, umuwi na si Jeffrey talaga. Hindi ng babae. hindi daw eh. Sabi lang yun. Adi na niya. Pag mahal mo kasi, itatry mo na paniwalaan yung kahit alam mo, may instinct ka na totoo. Papaniwalaan mo yung paliwanag niya. Ganun ba yun? Ganun yun! Diba? Pag mahal mo, bias ka. Kahit anong kumbinsi ng mga kaibigan mo na hindi totoo, nagsisinungaling yan. Meron yung iba. Oo, ganun. Papaniwalaan mo lang yung lalaki, yung taong mahal mo. Yung lies niya lang yung papaniwalaan mong totoo. Bias tayo sa taong mahal natin. Shout out kay Das. Kung sino pa talaga yung seryoso, yun ang naloloko at inaayawan. Correct? Kaya dapat huwag na tayo magseryoso! Magloko tayong lahat! Uy, mga taga-Joan. Diba? Mga taga-Joan Salon. Sabi ni Das. Ulitin mo nga, Mang Kanor. Ayun o. Ang Kung sabi sino ni pa Das talaga, Achuchay. Kung Sino pa ang... Seryoso. Siya pa ang niloko. Kaya lahat tayo ay Magpakabait. magbagloko. Kung sabi ni Reynald Tenorio, kung ako sa lalaki, sumuna ako simula pa lang. Kaya lang nagmahal niya eh. Pag mahal mo yung tao nga niniwala ka sa lies. Hindi mo rin naman...
yun nga, sumugal din siya. Kaso nga, hindi lang siya nanalo doon na part. Pero what if? What if kasi, kesa tama si Uncle, halimbawa, hindi siya magsisisi sa buhay niya kasi tinry niya. Tinry naman niya. So, wala siyang pagsisisihan na. Oo. Sana tinry ko, di ba? What if sinubukan ko pa o Yes. diniinan ko pa? At saka, for the meantime naman, sumaya naman siya eh. Totoo. Di ba? Mahalaga yung mga moments na yun na minsan sumaya ka. Hindi ka man sure kung may, Yun may na ba yun? kung Oo. magiging kayo, pero sumaya ka. Genuine yung saya mo. Oy, good morning mga Green GSM sa Davao. May Green GSM na rin doon ha. At sa Cebu. Color green din yan. Ha? Green din. Okay. Hindi, blue! Guys, hindi mainis, guys. Ang mga taga Joanne Salon. Hello, Ma'am Joanne. Sa Hello, lahat ng Ma'am staff mo dyan, thank Joanne. you. Yan, mga naka-tune in yan sa atin sa Love Radio. Salamat po sa inyo dyan. Si Ann, ganyan ako na-scam ng ex-husband ko. Ignore ko lang, red flags kasi mahal ko, sabi ni Ann. Pero alam nyo, huwag kayong mag-alala. Kasi darating din yung panahon na magigising ka na sinungaling pala talaga siya. Kasi kakasugat sa puso mo, mamanhid ka na tapos marirealize mo na yung value mo at marirealize mo na sinasamantala ka lang pala. Kasi kapag mahal mo, yung mga small gestures niya, sobrang big. Ganun ba yun? yun. Sobrang sa'yo, para sa'yo, may meaning yung mahal ka talaga niya. Hala, nire-replyan niya pa ako eh. Bare minimum naman yun eh. Diba? Pag mahal mo yung tao, isang chat niya lang, feeling mo, mahal na mahal ka na niya. Hindi. Bare minimum yun. Diba? Kaya huwag tayo mag-asawa. Enjoy single life forever. Correct, ma. Mag-boyfriend lang tayo tapos yung isang boyfriend natin, huwag nating i-post sa Facebook. Bakit? Malalaman ng ibang boyfriend natin. Kalawgaw! Diba? Lakas maka-college love life days daw nung story, sabi ni Johnny Ocker. Ay, may ganyang story ka rin ba? Isulat mo ulit. Oo, excited Sulat mo kami. ulit. Ganon. Kasi yung kwento na ni Johnny Ocker sa atin, ano yun eh, yung Dubai din yun eh. Tagalog Dubai eh. Ganon. Good morning, si Miss O Grace. kung may similar stories kayo, o kahit hindi, yung sariling stories gusto nyo natin siya, isa drama. Sumulat po kayo at tatanggapin namin yan. Hanapin nyo lang sa Tanya Chinita or Uncle Yes. Dugula Facebook page. Yes. Tas ano nyo po. O kaya katulad ni Johnny Ocker, bibisita kayo dito, ikukwento nyo ng in person. Marami na nagkwento sa atin in person. May mga, yung mga sino couple ba? na sa Makati. Oo, na silent listener, listener. oo. Nagugulat kami sa ganong fan na hindi talaga sila pala comment, pero magugulat ka, updated sila sa parang kagigising talaga lang. Par, good morning. Ganito yung lakad niya. Ganito yung lakad niya. Parang hindi niya alam kung asan siya eh. Sige daw, sabi ni Johnny Ocker. Sige, bigay mo po kaming kwento mo. Diba? ha? Yung Binigay ko na sa kabit niya, asawa ko, naawa na ako, hirap siya magsinungaling. Alam niyo yun ang deserve nila. Basura para sa basura. Tsaka huwag niyong pipigilan sumama sa kabit. Sabi ni Coach V. Sino si Coach B? Si Coach V, yung bagong coach ng matchmaking. Yan, sa bagong industry natin. Matchmaker siya. Sir, ano siya? Licensed matchmaker. Sabi niya, kapag daw ang isang lalaki may kabet, dalawa yung girls niya, nakarelate dyan si Uncle. Ba't may mga side comment? Pwede naman dumiritso. Kapag may kabet, halimbawa yung babae, may kabet siya. Ang dami side Sino comment. si Coach Ituloy na si B? Coach B. Coach B. Di ba, kasi paniniwala natin, pipiliin pa rin yung asawa niya. Di ba? Ang paniniwala. Sabi ni Coach V, kapag may kabit ang lalaki, ibig sabihin, wala siyang mapili sa dalawa.
Kasi kung may mapipili siya, kontento na siya sa isa. O, dapat Di ba? So, totoo eh. Kasi dati ginagaslight Basic. pa natin yung sarili. O, di ba? Nakarelate talaga, sumasagot talaga. Basic ka eh! Nakarelate nga! Wala, si Jonathan Ibig sabihin, kapag lang. mayroon kang options, wala kang pinipili, hindi ka nakukontento sa dalawa o sa tatlo na yun. Kaya humahanap ka pa ng mga iba. Kasi hindi ka nakukontento. dalawa, tatlo, lima. Oo. So, ibig sabihin, wala kang napipili sa kanila. So, totoo naman. Oo nga. Salamat, Coach B. Kapag pagkabit ba dapat kumakain ng puwet? Sabi. Dinky do, ikaw talaga Dinky. Hindi, totoo naman kasi yan. Pag yung kabit-kabit, performance level yan. Yan kasi yung mga fantasy nila eh. Ganon ba yun? Yung hindi nila nagagawa sa original, doon nila ginagawa sa kabit. Nagiging porn star tuloy yung kabit. Eh, syempre, gustong-gusto niya naman kasi hinahanap-hanap siya ng lalaki eh. Ganyan! Tong, digi, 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 dong, digi, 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 dong. Thank you, everyone! And see you Salamat. tomorrow! Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alam mo naman, tumitirik-tirik ko. Oo.
Wala nga, parang sira to eh. Wala, G. Ano yan? Tears of joy. Yan. Hi guys! Basta Rider, Sweet Lover. Alam nyo, sa episode na to, papatunayan ko sa inyo na totoo yan. O, diba? Ganun agad, hugot agad. Mamaya ko na sasabihin kung paano at bakit ko nasabi. Ito po si Tanya Chinita and welcome sa episode 2 ng pinakabago mong kinahuhumalingang podcast. Ito po ang usapang sobrang sagad, marami ang nalalantad. This is Rated Tita Max. Una po, gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng sobrang natuwa sa ating first episode. And of course, gusto ko magpasalamat kay Uncle Alex Calleja sa pagpunta dito sa Tita Max, sa Rated Tita Max. Sobrang thank you sa lahat ng chats nyo na natuwa kayo. And syempre, mas ma-appreciate po ng inyong Tita Max kung mag-iwan ka ng review mo dito sa podcast natin. Kung mag-iwan ka ng comments mo, kung i-rate mo to, sobrang thank you kasi alam ko dami mong ginagawa pero nag-e-effort ka para mag-review. Kung i-bash mo ko, okay lang. Kung mag-comment ka kung ano dapat ko improve, ay nako, sobrang ma-appreciate ko yan. Diba? Para mas mag-enjoy tayo sa mga susunod na Rated Tita Max episode. And of course, kung gusto mong i-share na rin yung good vibes ng ating Rated Tita Max podcast, pa-share naman to sa social media mo, sa mga kasama mo sa work, sa mga kakilala, kamag-anak mo, sa mga riders. O ayan, nagbibigay na ako ng clue kung sino ang ating special guest for this episode. At sa ating second episode, napapangiti ko na yung guest natin. Sobrang special syempre ulit. Sabi ko nga kanina, basta, rider, sweet lover. Sa kanya ko yan napatunayan. Alam niyo kung bakit? Kasi sobrang dami na naming beses nagkasama sa mga events. Sa event ko siya unang nakilala, sa Suzuki event yan. Ako yung host, siya yung isa sa mga motovloggers kasi syempre in demand yung ating guest ngayon. Ang pogi talaga naman. Sikat kasi syempre. Sabi nga ng mga netizens, yung mga vlog, yung mga videos namin together, so merong instant chemistry, may kilig factor na ganyan. Pero marami naman siyang sinasabi, marami naman babae yan na nagsasabi na maraming bagay sa kanya. Anyways, yung love team namin patok, kaya wag na po nating patagalin. Please welcome isa sa kinahuhumalingan ng mga chicks. Sa talang social media, Asian Factor! Hello! Ano sabi mo sa intro ko? Parang nambula ka. Parang nambula ka naman sa Parang intro. buhat na buhat yung upuan ko doon. Siyempre! Ano ka ba? Special ka. Oh. Yan, so magandang araw sa inyo. Ayan, welcome sa episode ni Tita Max. Anong masasabi mo na ginest kita dito? Ayun, medyo kinabahan pero konti lang naman. Hindi, kasi ang tagal natin hindi nagkita. Totoo, So, May kaya May. pag sabi mo na, Papa, di ka invite, wala nang intro, tara na, game na. Sabi ko, oy, wala pa ang pambayad, di pa ako mayaman. Sabi Bakit? niya, ikaw pa bayaran ko, sabi mo sa akin. Parang mali ata ang chat ko. O sabi ko, isa sa pinakasikat ng motovloggers, bakit hindi? Ina-invite ka nga eh. Ang daming tapos may mga contract signing ka pa, pero inuna mo yung Rated Tita Max. Siyempre, kailangan ko ba naman Tita Max yung kaharap mo Nox na. Tanya Chinita yan. At saka alam niyo po, may trivia ako sa inyo. Kapag nagla-live kami ni Angko sa umaga, nagko-comment yan. Ay, yung digital yun, siya yung nag-hold ng social media. Siya yung okay. nagre-reply sa'yo. Ay, ikaw pala yun. Oo, siya yun. Nanonood ka, tas nagko-comment ka, di ba? Tuwing morning. Oo, thank you. Pero Morning. ngayon parang hindi na. Ha? Sa ibang stasyon ka na nakikinig, Hindi, tsaka nanonood. May iba ka na pa yun. Tagal na nun. Parang mga broken times ko pa yun. Ay, so ngayon hindi na. Oh, hindi na. May bago na. Wala. Walang bago. Bago na ka ba? Oo. Bago Pero, ba? tanong ko, kung gano'n na kayaman ang isang Asian fuckboy? Yaman? Mayaman ako sa kaibigan. Wag ako yung nilaloko mo. Alam Oo nga. ko na mayaman. Hindi. Pero gano'n kayaman? Hindi ako mayaman
Normal lang, simpleng buhay. Ayun, nakikita pa rin Talaga. nila ako sa palengke, nakikita pa rin nila ako sa kalsada. Alam mo kasi ano ano ba tawag sa'yo? Tao ka? Oo, Ano? tao ko. Namamlahan ko. Natutulala kasi. Pero thank you sa panonood sa amin pag umaga ano ka ni ba? Wala Uncle. yun, tuwan-tuwa pa Siguro nga kung ako. hindi ko na mabilang more than 20 times ka nanonood ng Basta Facebook live namin. madalas kasi nagigising ako sa umaga. Di ba nagja-jogging ka? Kamusta naman? Parang walang improvement. Tinigil ko na. Ayoko na. Kaya sabi mo minsan din naman, hindi ako nanonood. Hindi ako nag-jogging eh. Diretso fast food Oo. pagka-jogging. Bakit Pacboy? Ano kasi yan dati? Parang nga ba? Bakit Pacboy? Actually, ang nagbigay sa akin ng palayaw na Pacboy, si Norbin, si Sino Timbugok. yun? Timbugok. Yun. So sa mga Pinsan mo rider kasi yan. community, kilala yan si Timbugok. Tapos ngayon, Bakit daw? bakit Sige nga? lang, short Nahiya kasi kwento. ako eh. Sabi ko sa'yo dito, sabi ng intro ko, lahat ng kwento nalalantad. So, Sobrang nasasagad. Eto na nga. Eto na, kumapit ka. Ganyan pa siya. Gusto mag-audition na DJ? Parang ako yung naging host. Kumapit Hindi. ka na. Ano kasi yan? Sa totoo lang, 5 yung 5 yung chicks anak mo. ko. 5 yung nanay ng anak mo. 5 yung babae mo at that time. Yes. So, nasa mga kanilang magulang na sila ngayon. And, syempre, kasi, yung time na yun kasi parang, kulang pa ako sa, parang hindi pa Babae? sila, hindi. Rectangle ka agad yung sarili na, hindi. Ako lang sa Hindi, parang kulang pa ako sa, nun, parang hindi ko pa kayang bumuo ng nag-i-enjoy. pamilya that time. Okay. So, parang naghihiwalay kami. Tapos, Kahit alam mong hindi mo kayang bumuhay, pero 5 ha? Ang lapit mo. kasi nung may trabaho na ako, trinay ko ulit. Okay, Di na 5 nag-asawa ulit? ako. Oh. Tapos, nawala akong trabaho, naghiwalay din kami. Tapos nagkatrabaho ako, trinay ko ulit. May mga anak ka dun? Mm. Ilan na anak mo total? Kaya mo bilangin ngayon? Mabibilang ba natin ngayon sa 5. dami? 5 Teka lang, din. Bilangin ko. Teka lang kasi. Teka lang, nalilito ako. Baka mabuking pa ako na Anong baka region? madagdagan eh. Iba-ibang region ba to? Iba-ibang probinsya? 2 lang ata yung sa probinsya. Parang 2. Seryoso? Teka, nakakalimutan ko eh. Baka Hindi. sumobra kasi. Oo, lagot ka. Pero yung legit. Yung legit 5. Oo, 5. 5. Yung hindi ito ba legit? Ay, hindi ko May alam. ongoing ba? Wala ko alam. Oo. Walang Hindi. ongoing. Wala. Walang ongoing. Ano lang, 5 lang sila. 5 ba? 1, 2, 3. Oh, tama. 5. Ino. Pasarelo. Tapos, tinawag kang Pacboy kasi nga marami kang... Kasi nga yung anak ko is 5. 5? Na Pagsabay-sabay. magkakaiba yung... Alam nila na 5 sila? Ewan ko sa kanila kung alam nila. Pero minsan ginawa ko na yun na kinuha ko yung mga bata, pinagsasama-sama ko. Oo. Pero hindi kaya eh. May time kasi na yung request ng isa, huwag mo na ipakilala yung bata para hindi na magulo yung... Oo. Ano Kumbaga- sabi mo? Kumbaga, siyempre ako pa rin naman ang tatay noon. Oo. Pero that time, kasi ako naman yung, kunyari yung ex ko na, kinakausap ko pa rin yung mga partner nila. Parang tutropa pa rin kami. Oo. Kahit na wala na kami. So, tinutropa ko, sabi ko, thank you, nagki-thank you pa ako kasi nung panahon na yun, di ba? Oo. Yung responsibilidad ko, ikaw yung umako. Ang babait din ng mga naging ex mo. So, sabi ko, sige, yun yung request niya na huwag na ipakilala kasi kapag ka nakilala pa ng magugulo yung utak ng bata eh. Baka, Sabi niya? baka hindi pa matanggap eh. Kuya, shit, ang pogi ng tatay ko. Grabe. Grabe. Kuwang-kuha ko yung ilong ni Papa. Aray ko. Tapos tinawag ka ng Asian food. Ayun, doon ako tinawag na Asian Papa. Pumayag ka? Wala eh. Oo, bagay eh. Ganun talaga eh. Bagay. As in, sabi ko, Ang iniisip ko pa dati na Pacboy, P-A-C-K, parang nagpapak ka lang. P-A-C-K? Pak. Parang nagpapak ka ng Oo, things, oo, gano'n, oo. Pacboy.
syempre, tinamad na kami. Hindi na namin nilagay yung C. Para 3 words lang. P-A-K na Tsaka lang. para Pinoy. Yan, Di ba? Pinoy na Pinoy. Pinoy streets lang. Di ba? Yes. Oh, na-embody mo. Anong year yan? 2022. Uy, okay. 2022, tama. Alright. Ilang years ka ng vlogger? Motovlogger? Motovlogger, 2 years, 3, magti-3. Yun yan yung 2022. Yan, 2022. I mean, nagmamotor ka na ba talaga before ka maging vlogger? Mahilig talaga ako magmotor kasi mahilig ako sumakay Okay. sa motor. Oo. Tapos saan ako pupunta niyan? Gala ako ng Pero gala. before motovlogger, sino ang isang Pacboy? Asian Pacboy? Nung hindi pa ako vlogger, Oo. talaga. Iba ng babae. Well, Ka bukod doon. Hindi ako babae. Ang inang to. Oo. Before. Hindi pa yun ang babae. Hindi ako Kung inang to, babae. malinis pa yung 5. Actually kasi yung hindi ako yung lumapit sa kanila. Parang, Talagang, umaano kasi ako daw yung tawag doon. Yung alaga, makare. oo. Tsaka yung charm mo. Oo. Kapag magaling mag-joke, babaero yan. Wala yun. Hello. So, ganito. Sige, paano tayo mag-uusap? Seryoso tayo dito, guys. O tapos, ano ka nung before ka maging Wala, isa lang motovlogger? akong hamak na basurero noon. We. Sa Bulacan? Hindi. Saan? Dito sa Payatas, sa Quezon City. Totoo, yan ang ano mo. Pinagmulan mo. Oh my God, ang ganda ng life story mo. Share mo tapos naman. tapos kung maging basurero, Paano basurero? Nasa truck? Nasa truck. Hakot? Oh my God. Ang ruta so, namin, sanay ka sa streets. yes, yung ruta namin yung Green Hills. Tinatakbo namin yung kahabaan ng Green Hills na yan. Tapos, kada may basura, lahat yan dadaanan namin. Tapos karga. Ilang taong ka yan? Mula ilang age? Parang age ko nun is 14, mga ganun. Tapos hanggang 2022. Hindi, 14 ako noon. Way back 2007 ata yun. Mga 2010, nakaipon na ako. Kumuha na ako ng lisensya. Nag-tricycle driver naman ako. Tricycle driver, Yes. from basurero to tricycle driver. Mm. Nung nambabasura ka, napapansin mo na chick magnet ka? Hindi Basta pag ngumiti kasi ako, yun eh. Parang, napadaan ako, Shit. basura. Oo. Talagang, Yung parang natititig sila sa akin. Oo. Tataka siguro, tao ba siguro to? Shit. Yun, Shit, ang tapos, sarap. araw-araw, daily routine, araw-araw na kami nagkikita, ganun, magtropa na kami. Hanggang may in love na. Ayun, Sa pagta-tricycle, ilang taon? tricycle. Saan ka nagbibiyahe? Sa Anong ruta mo? Fairview naman, Quezon City pa rin. So, biyahe ako ng tricycle. Kaya pala, Ayun, tas minsan may pasahero ko. Yung pang-4 na asawa ko, yun? Service ko. pasahero mo. Service ko. Sinervice mo. Na-fall. Parang ganun. Asan na siya? Ha? Hindi ko rin alam. Parang nasa... Curious lang ako. Pasahero mo siya. Umaga, hapon mo siya nakikita. Ano yun? Dahil Hindi, maalaga ka. may trabaho kasi siya. Ngayon, kasi ako dati. Single naman Madaya yan. kasi ako dati eh. Parang madaya. Kunyari, naging pasahero ko, kukontratahin ko na yung mamaya ako susundo sa'yo. Para kahit wala ako kahit nakapahinga ako, alam ko may darating May akong safe ka na. pasahero. So, ganun. Tapos, minsan, ang ginagawa niya sa loob siya, di ba? Tapos nung tumatagal na, sabi ko, pila na lang tayo. Dito ako man sa likod, kwentuhan tayo. So, parang backride ko siya, tapos kwentuhan. Alam mo yun? Getting to know each other. Parang habang tumatagal, libre na siya. Hindi na nagbabayad. Tapos sweet na kayo, ganyan. Oo, tas May pag-chat na kayo pag uwi, ganun. text pa lang ata uso Text nun pa eh. lang? Parang text pa lang. Yung chat, Paano hindi naging ko pa kayo? alam yun. Paano naging kayo? Kwentuhan lang. Normal na kwentuhan lang. Tapos okay na. Kakamustahin mo, kamusta ang araw mo? Sino una nag-I love you? Doon. Parang ako ata. Hindi eh. Parang siya. Parang siya. Tapos, Parang sinabi niya kasi nun, parang parang iba na yung pakiramdam ko. shit, nag-confess. Oo, sabi niya, parang iba na yung nararamdaman ko. Kasi,
Kasi ginagawa ko minsan naman pagka sa papasok siya, bumibili ako ng parang tinapay. Ipapabaon ko sa Uy, kanya huli-huli yun. mo yung love language ng babae, no? Papabaon ko sa kanya Yun yun. yung style mo sa lahat. Hindi. Parang, kada makikilala ko lang, kung paano yung personality niya, pakisamaan ako, ibinabalik ko lang din. Ganun. Aray ko. Hindi alam paano umpisa. Ano ba yung susunod ko dito? Sa sobrang dami. Okay. I-fast forward natin. Tapos nabuntis mo na siya. Yun. Ilan anak mo sa kanya? Isa lang. Nagsama kayo? Nagsama kami, pero yung magulang niya nun, against. Ayaw niya sa akin. Pero pinatunayan mo naman Pinatunayan ko, pero sabi kasi, kinausap ako nung tatay, may pangarap sila sa anak niya. So, parang gusto makapag-ibang bansa. Gusto nila ganun. Sabi ko, Nakikita mo pa yung anak mo dun? ay, kita ko pa. Ilan taon na siya? Yung anak Di ko na mabilang eh. Hindi, siya yung anak mo. Ilang taon na? Hindi mo Ay, sino ba? bilang. Yung anak mo, ilang taon na? Ano na siya ngayon? Dalaga, binata na? Binata. na. Ano siya, parang 16. Oh, binata na. 16 siya. Sino kamukha? Kamukha, eto nakakatawa. Hindi. May similarity kami. Pero yun yung kilala niya ako. Kilala niya ako na ako yung ano. Si Asian Fuckboy. Tapos, natatawa ako dun sa may bunso ko. Bakit? Nung lumabas siya, kamukha ko siya. Ang swerte Cute. niya. Ang swerte Tapos niya. nung lumaki na, nag 1 year old, 2 year old, parang kamukha na ng nanay. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo.
Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim. Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, mga kabisyo. Kasama mo manggas para sa Siko. Sino ako? Sa sports tayo, may bagong kampiyon na sa FIFA World Cup 2026. Kala ko anong FIFA. Di ba Kifi yun? Alayin mo! Nasungkit ng Spain ang kampyonato matapos talunin ang defending champion na Argentina sa score na 1-0. Bukod sa matinding laban, naging makasaysayan rin ang World Cup Finals dahil sa kauna-unahang halftime show. Sa kasaysayan ng torneo, nagtanghal ang mga world-renowned artists na sina Madonna, BTS, Justin Bieber at Shakira. Sa edisyong ito ng World Cup, umabot sa 48 bansa ang lumahok, pinakamarami sa kasaysayan ng FIFA. Hinati ang mga ito sa 12 grupo at matapos ang group stage ay nagtuloy-tuloy ang knockout rounds hanggang sa finals. At alam nyo ba, isa ang football sa pinakamahirap na sports dahil halos paalang ang gamit sa pagkontrol ng bola. Napakalawak ng field, mahaba ang 70 minutong laro at kailangan ng matinding diskarte at teamwork at stamina. Kaya naman nananatili itong pinakapopular na sport sa buong mundo. Congratulations! Congrats! Spain! Sino? Ako? Kailangan mo bang i-memorize yan? Hola, Bishik. Hola, amiga! Hola, amigo, Aya, amiga. oyo! Ha? Pasa ayo, Good oyo. morning! Morning! Congrats! Porque contigo yo escogí. Ha? Amore, corazon.
Amore, yung ano, yung... Nasunti, porque contigo yo escogí. Ibang-iba yung si Porky yun eh. Ano ba yun? Iba yun, iba Okay, yun. kanta pa din yun. Good morning. Ay, sa mga avid fan ng football, tsaka isa kasi ang football sa sinasabi nga Tita Max na mahirap siya pero pag nagkaroon ng teamwork, maipapanalo niyo yung laro. Kung pansinin niyo yung mga Ilan sikat. ang mga score niyan pag natatapos? Ano lang, yun, tulad dun na, finals 1-0. So isang point goalie lang, no? Isang goal lang, panalo ka na. Kasi hindi nga siya madaling umiscore, di tulad ng basketball. Hindi katulad ng mga babaero madaling makascore. Basic! Bababaero! Sabi ko na eh. Sabi kasi, mahirap makascore. Mga babaero, isalin nyo dyan. Sinasabi ko sa mga Pinoy. Sabi ko sa inyo, ang daming beses makakascore niyan. So kailan kaya Alam magaling magpa-fall ang mga Pilipino. Alam gumol niyan sa mga babae. Iba yung goal yun eh. Iba yung sa football eh. Kayo talaga. Kaya congratulations. Imagine mo ha, defending champion ang Argentina. So every 4 years yung tournament na yan. So si Messi, sila yung defending champion. Ngayon nakuha na ng Spain. Sinasabi nga nila, mas bata, mas fresh, mas aggressive, mas... Iba yung lakas ng bata eh. Na-try ko na yan eh. Iba yun! Oo nga, no? Si Uncle din, na-try niya na yung mas bata. Nagkamay ka pa! Basta ako magkanor, kahoy lang tayo Si dito. Mang Kanor, alam niya din yung kapag mas bata, mas masarap. Damay na naman, guys. Silipa yung bola! Ng football player? Ng babaero. Ay, nako. Kasi nga, gustong makascore. Yung babaero. Basic. Ng football player. Natamaan sa ano? For adults only. Sa betlog? Nasipa eh. Yung football player. Yung babaero. Nahuli kasi. Nahuli yung babaero. Yung football player. Deserve. Sino bang sikat na na football player? Si... Sa atin. Si Antonio Banderas? Sa atin? Antonio. Palibasan din natin sport, no? Dati yung mga yung mga naalala ko yan, yung mga Kaya mo yan. Phil yung husband yun. Sila yun, yung mga Ascals kay team. Angel Locsin. Dati. Oo nga, parang binahay niya pa si Angel Locsin. Yan naman siya, punta na sa Marites. Marites yun. Football na sa binahay. Anong kinalaman naman nun? Marites. Pero mga Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, ayan, si Mbappe. Alam mo yung mga sweldo nila, tits, mga bilyonaryo na yan, yung mga yan. Dahil nga sa mas malaki yung sweldo Nick nila. Carter, di ba? Nick Carter? Ibang Backstreet Boys yun eh. Backstreet Boys. Kaya congrats. Di ba? At baka may manalo din sa atin. Oo, mga babaero. Hindi, sa ating mga driver. Mga driver. Love news? No boundaries! Susunod na po sa 90.7 Love Radio. At meron pa. Baka Kasama mo. pagpunta natin sa lugar nila, naka-tune in sa Love Radio. Ano, magkano bibigay na basic? 1,000 pesos plus grocery. Tapos? Pag walang radyo, bibigyan pa natin ng radyo mula sa Astron. Pag may radyo, hindi na bibigyan. Basta bibigyan pa rin. Kasi sabi, pag wala kang radyo, bibigyan. Meron kasi wala, meron ding meron. Ganun. Bibigyan. Basta Bibigyan. mula yan sa Astron at sa 90.7 Love Radio, Kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama.
shake! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulaw, Diego Bandido! Diego! Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole and Diego! Teka, babasahin ko. Ano po ba dapat kong gawin? Kasi po, nasira po yung cellphone na niregalo po sa akin ng mama ko. Ngayon, nagtataka po yung mama ko kung bakit hindi daw po ako nagse-cellphone. In fact, ako po ay nakitext lang po. Ayan. Paano ko po ba sasabihin sa mama ko na hindi po siya magagalit? Ay, Well, ganito lang yan. dami na nga naming problema. Yun yung gusto ko sabihin. Ganito lang yan. Ang dami na nga namin problema, dumagdag ka pa. Pati ba naman yan, issue din namin. Alam mo, pero totoo naman, no, pinakamahirap sa lahat talaga yung umamin sa magulang. Kapag ka meron kang ginawang hindi masyadong maganda. Mahirap yun eh. Kasi Kaya ito naalala ko tuloy nung bata pa ako, binilhan ako ng relo na quartz. Sumama ako sa mga palaboy-palaboy din ng mga kaibigan, naligo sa beach. Nakalimutan ko, bagong-bago, iniligo ko sa Tapos, nabasa, hindi na gumagana. Oo, hindi siya water resistant. Baka fake yan, quartz yan. Sabi ko, hindi na ako uwi sa bahay kahit ano mangyari. Talagang hindi ako umuwi. Nung nagutom na ako, umuwi din ako. Saka ka lang umuwi. Diba? At saka mo lang inamin. Ganito lang yan eh. Kapag ka ang magulang ay nagalit sa isang bagay na ginawa natin or hindi natin ginawa o kaya sa isang kasalanan, syempre normal naman yung reaction na magalit. 'Di ba? Pero hindi naman yan magagalit forever. Correct. Of course, kaya naman sasama yung loob niyan kasi una, kung halimbawa ito katulad nung kay Diego noon, 'di ba? Pinaghirapan din naman bago magkaroon, hindi lahat ng tao may relo. Tapos etong kabisya natin na nag-PM, hindi naman din lahat talaga ay mabilis lang bumili ng cellphone kapag nasira. Baka ito'y hindi namin alam ang backstory. Gift sa'yo, ipinangungutang ng nanay mo. Yes. Pinakamasakit kasi yun eh, yung nagbabayad ka pa kahit wala na yung item. Ilang beses na nangyari sa akin yan na nagbabayad pa ako kahit yung item na wala na or nasira. Masakit talaga yun. Pero hindi naman yan forever para magalit sa'yo. Tama. Actually, mas ma-appreciate nga nila kung sasabihin natin yung totoo. Feeling ko kaysa yung anong sinagot mo nung tinanong ko kung ba't hindi ka nagsiselfone? Tingnan mo, pag nagsinungaling ka, mapapatungan pa yan ng isa pang kasinungalingan. Hanggang sa nalulubog ka ng correct. nalulubog. Hanggang sa ikaw na yung kapalit ni Satanas. Charot.
Actually, Oo. naalala ko lang kasi isa sa mga, may isang verse ako na na-quote nung Sunday nung nag-preach ako, nag-message ako na may ganyan na sinasabi na kung minsan, yung mga wicked daw, yung mga makasalanan na tao, kung minsan hindi na nila na alam na nai-stumble na sila. Hindi nila alam na masama pa Kasi sila. nagiging automatic na eh. Kasi Ano gumawa ka ng maliit na kasalanan, hanggang sa patago ka ng patago, Yes. na lumalalim na lumalalim. Na parang feeling mo normal na siya. Oo. So wag nating i-normalize yung pagsisinungaling. Yan. Porque gusto nating itago yung Yes. kasalanan na ginawa. Kasi again, pag nagsinungaling ka, papatungan mo pa yun ng isang kasinungalingan eh. Oo, parang- Hanggang sa yun nga, hindi mo nalaman, nandun ka na, lumubog ka na. Ayun, cellphone lang ngayon na itinago mo, sunod love life Correct, na. totoo. Sunod may ginagawa ka na. Magulat pa na nanay mo, buntis ka na. Rat, 'di ba? At anong rason? Anong rason? Oh, Natakot ka. natakot ka. 'Di ba? Ang hindi natin alam, minsan kasi, ito na naman yung sinasabi ko lagi, parenting doesn't come with a manual. Ibig Tama. sabihin, kapag naging magulang ka, kahit na madami ka pang nabasang libro, na-attend na seminar, maaaring may tulong din talaga ito. Yes, Kasi oo. may labang ka naman kapag may kaalaman ka, knowledge is power. Pero ikakalibrate mo pa rin. Correct. Pero sa tunay na buhay, pag nandyan na, Oo. 'di ba? Hindi na yung katulad ng parang nababasa mo sa libro or napapanood mo sa pelikula o sa K-drama. Tama. Iba-iba po talaga, 'di ba? So, kung halimbawang yung magulang mo magalit sa mali mong ginawa, di syempre normal lang sa kanila 'yon. Hindi na maaaring hindi nila first time nangyari to eh. Alam mo, ito yung isang nabasa ko kanina na sobrang totoo. Lagi ko kasing sinasabi sa mga kabataan, lagi ko to sinasabi na tandaan, sa mga magulang, magulang rather, tandaan ang mga anak natin, minsan lang sila bata. Tama. Diba? They only have one childhood. Correct. So we have to make sure na tuturuan natin sila ng maayos, tapos masaya yung childhood nila. Oo. Pero yung nabasa ko, you only have one childhood. But you also have one motherhood. Ibig sabihin, para naman to sa mga bata. bata. Oo. So kung yung nanay mo na nakakainis kasi laging nagagalit kapag may ginawa ka o kahit wala kang ginagawa, parang nagagalit sila, 'di ba? Isa lang din kasi yung isang beses lang din silang magiging mother. Yan. Katulad ng isang beses ka lang magiging bata, minsan lang din sila magiging nanay. And most of the time, hindi din nila alam kung anong ginagawa nila. Inaano lang nila, charot-charot lang nila. Ang mga bagay-bagay kasi nag-a-adjust sila as you go along. So, kung pag matapang ba ako, palasigaw, effective ba to? O doon ako sa pabebe, masikip at makipot. 'Di ba? Alin ang mas effective? So, yun lang yun. Ang parenting kasi along the way, kinakalibrate mo Correct. Halimbawa, nung maliliit pa sila, like for example, yung anak ko, iba yung parenting style ko nung maliit pa siya ngayon, nung nag-iba na rin kasi ugali. Totoo. So, mag-iiba ka rin din mag-a-adjust ka rin din. Correct. So, ano ang punto namin dito? Ang punto namin, kung magalit man yung magulang mo sa'yo dahil sa nawala yung cellphone, 'di ba? Or nasira, ano ba yung sinabi niya? Nasira yung cellphone, 'di ba? Pag magalit sila, intindihin mo. 'Di ba? Intindihin mo. Tapos marirealize din yan, 'di ba? Hindi ba't kapag halimbawa kinagagalitan tayo, ewan ko kung naranasan niyo po ito, no? Pero kapag kinagalitan tayo, maya-maya, o kaya baka abutin ng kinabukasan. May isa lang maunang maglambing dyan. Ayan. Tapos na. Oo. So yung galit ni nanay ay hindi forever. Ayan. Yun lang yun. Ang So galit niya. normal lang na maglabas ng frustration sa mga magulang. Tanggapin nyo, wag naman talagang feeling nyo naglabas ng frustration yung magulang. Dahil may kasalanan ka naman, niisip mo na ang sama-sama na ng Magulang mo. Parang kinakawawa ka na. Hindi ganun. Ito yung sinasabi ko lagi, iba-iba po kasi talaga ang parents. Kung ang parents nung kaibigan mo, pabebe, mahinhin, baka kasi mahinhin talaga sila. Totoo. Parang, for example, makikita mo yan medyo malalaman mo yung kultura sa loob ng bahay kasi makikita mo sa ugali ng pamilya. So for example, meron akong kakilala. Ayan na naman! Ito na, kakilala ni Nicole Yala! Ang kakilala ni Nicole Yala! Handa na, handa! Eto, splok ko na. So, meron akong kakilala na yung mga anak niya sobrang hinhin, yung sobrang finesse, as in, Pag nagsalita. pag nagsalita, sobrang malumanay. Tapos, basta yung mga galaw nila, very refined, ganyan. Tapos sabi ko sa
sabi ko sa asawa ko, grabe no, nakakatuwa silang panoodin yung mga anak. Parang hindi talaga makabasag pinggan. Parang may choreography. Oo, correct. Parang synchronized swimmers. Parang may choreography, synchronized swimmers. Tapos, hindi large movements na parang pantomime. Ang mga movements nila ay maliliit, mga pabebe. Parang graceful mga balerina. Parang may swing Correct. na nang i-slow. Totoo, ganon. Balerina. Tapos kung magsalita ang hina, parang kailangan mo pang come again. Ano ulit yung sinabi mo? Iha, ganon. Ano po, tita? Tita, kasi ganito po, ganon. Tapos sabi ko sa asawa, nakakatuwa sila, no? Ang layos anak natin, no? Bakit ano ba yung anak nyo? Kumbaga kung sa sayaw, kung itong mga anak ng kakilala ko, mga balerina, yung mga anak ko hip-hop. Yan. Hindi, yung cramping. Yung cramping gumagano. Correct. Yung cramping, yung may kasamang mukha. Ganyan. Ganon sila, yung padjak may kasamang mukha. Ganon. So, ganon sila. And then I realized, teka lang, hindi naman tama na mag-compare. Kasi una sa lahat, yung kakilala kong yun, ganon din sila. Ang hinhin nun. Kaya nga sinabi ko kakilala, hindi kaibigan. Kasi hindi ko masyadong kaibigan yung mga mahihinhin. Di ba? Kaibigan ko mahindutin. Charot! Hindi, so, ang hinhin nila. So, syempre, kung ano yung nakikita doon sa bahay, yun din yung mga ma-adapt. Yun lang yung sinasabi ko. Tapos na-realize ko, nga naman, syempre, huwag kang mag-expect ng batang mahinhin. Kung mismo sa loob ng bahay, level 105 yung boses namin. And of course, take note din nag-shift din sila ha. Actually, 'Di ba sabi mo, sa ngayon, si Princess pag may bisita, yes po. Yes po. Nagugulat ako, sino yan? Sino yung sino tong pumunta dito? Di ko yung kilala, 'di ba? Ganon. So, bakit dati nabanggit yung mga ganyang klase mga eksena? Nag-iiba-iba ang ugali, 'di ba? Nag-a-adjust po tayo, mga ganyan. So, it's important na mag-intindihan. 'Yon, 'di ba? So, ganun 'yon na. Again, babalik tayo dun sa fact na nasira yung cellphone. Hindi natin alam kung ano yung backstory doon sa cellphone. Maaaring pinaghirapan, maaaring inutang wala pang bayad, maaaring inutang hindi pa nagsa-start yung bayad. Ayan, pa yun. Ang sakit nun, 'di ba? Ang yung saklap. yung may pa na 1 month mo na bago bayaran. Bago bayaran pero nawala, 'di ba? Masakit pero eventually po mga kabisyo, wala namang forever, mapapatawad din. Tapos makaka-move on din. Hindi naman forever yung sitwasyon na yan di ba? So, for example, ako nung isang araw, 2 weeks ago, parang sinabi ko ba yun, nasira yung phone ko. So, dinala ko na sa service center, tapos hindi lang nila magagawa kasi yung system nila down. Dinala ko sa yung pagawaan talaga ng mga cellphone ng mga batikan. Hindi na nagawa. So, sobrang sama ng loob ko dun sa yun na parang feeling ko hindi ako makaka-move forward kasi 4 years worth of pictures. Ang dami nung hindi ko pa napopost kasi ayaw ng asawa ko ng at the moment posting. Gusto niya delayed, ganyan, 'di ba? So, talagang sobrang sama ng loob ko. Parang feeling ko forever kong dadamdamin na nasira yung phone ko. Sinabihan na akong mag-back up, hindi ko pa ginawa. And then eventually, naka-adjust na ako dun sa bagong telepono ko. Naka-adjust na ako dun sa fact na, hinuhulugan pa yan kahit na wala na siya, 'di ba? And then eventually naayos siya. So ganun lang talaga. Meron naman bigla-biglang magiging solusyon. Kung walang solusyon, edi lesson learned, 'di ba? Yun nga ang maganda dito sa nagtanong na isipin mo yung mga nangyayari, there are lessons to be learned. Yes, lagi. O yun yung ganansya mo kung baga, yun yung kita mo dyan. Correct. Na ngayon na pinag-uusapan namin dito sa Tambala na ang dami parang aral, ang dami parang connections doon sa simpleng cellphone na sira, nasira, 'di ba? Napunta na sa motherhood, napunta sa kaya mahinhin yung mga anak kasi mahinhin yung mga magulang, napunta na sa pag-adjust sa ugali. O 'di ba? Dahil lang sa cellphone mong 'yan, isipin mo ang dami ng ang daming napuntahan. So hindi rin talo. Correct. Ayan. Para hindi ka pagalitan ng nanay mo, ayan ipakita mo tong episode na to. Kaya, Inay, ayan na yung pinag-usapan nga.
ganun kakahalaga yung nararamdaman mo na, yung Oo. pinag-usapan ka sa Tama. tambalan, ganon. So, again, it's important na tandaan po natin na normal lang na magalit. Yes. Ikaw ba naman, di ba, nasira ang isang bagay? Di ba, initial reaction mo is sayang, Oo. kainis, di ba, buwiset, di Ayan. ba? Oo. May masasabing, alam mo naman, minsan pag galit tayo, may masasabing mga masasakit na salita. Sometimes we don't mean it eh. Oo. 'Di ba? Pero nasasabi lang natin because nagulat tayo, nainis Ayan. tayo, 'di ba? Pero Dapat matuto po tayong i-owe yung yung mga pagkakamali natin, yung mistakes natin. correct. So next time, mas alam na natin kung ano yung dapat gawin. Tama. Yun Yan. yun, kabisyo, ha? Salamat ng marami sa pag-share ng iyong kwento and wish ko lang, hindi ka talaga pagilitan ng nanay mo. Oo. For all you know, wala siyang pake. O diba? kung pagalitan ka man, tanggapin mo. Tanggapin mo, nasira naman talaga eh. Diba? Ay, oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Liala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo.
Sige. Isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito.
Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God.
Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo.
Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino. Kimchi Chino. Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin Ko. ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Sige, ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Sa Love Radio, saya'y di bitin. Makinig ka lang, ika'y siswertihin. Tatlong winners ng tig-1,000 at grocery items worth 500 pesos. Paano? Pag nahuli ka namin sa akto na nakikinig sa Love Radio, paldo! Basic! Kaya ngayong krisis, pwede mo nang i-chismis kung paano magka-cash. Sa kasama mo, love! Kasama mo, love! Kasama mo, love! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kasama mo kami, kabisyo. At dahil dyan, may pumaldo na naman, tits. Go! Congratulations dahil naglibot-libot ang ating Love Radio team sa kanilang lugar. Naispatan naka-tune in sa Love Radio. At nakatanggap ng 1,000 pesos. Meron pang grocery. At may paradyo pa mula sa Astron. Congratulations! Jennifer Fagutan! Jennifer Fagutan. Congrats po. Kahit pa paano naway natuwa ka at sumaya ka sa binigay namin sa iyo. At abangan niyo po kami sa inyong mga lugar, mga kabisyo. Pag nahuli namin kayo nakatutok sa Love Radio, sa ating kasama mo, love, 1,000 pesos, may grocery pa, may paradyo pa mula sa Astron. Congratulations! At syempre, meron pang dalawang paraan para manalo ng cash prizes, mga Paano? kabisyo. Una yung Love knows no boundaries. Ang gagawin mo lang para makasali, wala tong registration fee or any, ha. Ang gagawin mo lang, magpapalista ka. Kapag ikaw yung nagawi dito sa may CCP Complex, magpalista ka na rin. Libre lang lista. Libre lang lista. Alam na po ng guard yun. Entertain na po kayo. Bibigyan ka ng ballpen, ng listahan. Lista mo lang pangalan mo, plate number mo. Kung anong dinadrive mo. Tapos, matatawag ka na sa Love Radio. Kaya dapat lagi nakatutok. Meron pang isa. May isa, paano yun? Hindi, kung wala kang tayo magpalista dahil nang bababae ka pa. Yan na naman. Pag hindi mo nililipat ang radyo mo, lagi kang naka-Love Radio. Tapos, some beses, nasakyan ka ni Tanya Chinita dahil minsan nag-green GSM ako, nag-i-in-drive, nag-grab, nag-aangkas, nag-jojoret, nag-move it. Pag naka-Love Radio, 1.5 yan. May dala kami laging 1.5 dito eh. Kahit di nakapalista? Basic protocol na yan ng Love Radio DJs. Basta naka-tune in. Oo, basta naka-tune in. Tapos lagi may baong 1.5. Naka-ready kami. Kasi kada sakay namin, naka-Love Radio. Grabe naman talaga. Yung huli queen natin, si Mara. Grabe si Mara. Marami na huli. Naka-Love Radio. Salamat po, mga kabisyo. Yan po ay bilang mahal nyo kami, minamahal namin kayo pabalik. Ikaw lang naman, marami kang mahal. Ay, alam naman tayo, guys. Mag-wrap out na nga tayo, guys. Oh, yeah! Hey! Boss One! Boss One! Shout out sa Megason Staff Mandaluyong. Ito ay pinapabati ni Kadjut Pino. Oh, no! Shout out kay Andrew Guevara. Gibarang? Joey Pedroso. Kaya ginulo mo ako eh. Shout out kay Andrew Guevara, Joey Pedroso, Erika Balasan, Joy Lapay, John Hernandez, Luis Guzman, Ruby Manlapat, Vince Aler, Maribel Mendoza, Jemar Castillo. Shout out sa inyo, Megason Diagnostic Clinics. Sino ang tinutusok nyo? Ang pinadala nyo ay listahan ng resulta ng laboratory. Si Patient Rona, bakit di nyo binigay? Normal naman ang kanyang resulta ng CBC. Salamat, Doktora Tanya. Welcome. Welcome. Ito pa. Sa Pasig, Atlanta, andon si Nilo Taroy. Naghabal-habal daw siya
Salamat sa iyo, Nilo Taroy at si Jok na grab driver, sweet lover, sweet lover. Bigyan mo ko ng 3 joke. Joke. Kuya Gomeche, mga taga Southern Tagalog Region 7, Wow! matagumpay ang Bars! event kahapon. Induction. May bagong miyembro pala sa kanila kay Wow! Kuya Gubromel Estarin, mga taga Diparo papuntang Blumentritt, mga UB Express yan. Akala nyo kayo lang? Meron pang UB Express. Wow! Ang galing ng mga UV Express drivers kasi Ayan di na. lang tirador ng single mom. Ano tirador pa ng Watson Lady. Aray ba? Sabi yan Maganda ng kasi. Charlie Papa. Si Locoyo George Garcia. Ito pa ang isang Garcia, si Divino, na laging pinapabate ang kanyang may bahay. Tumalo ng DVD. Saan binili? Sa Baklaran. Hoy, Aki. Bili na ng DVD. DVD. Pwede pabili? Pwede, pero depende. Ang galing-galing. Lalo na si Antonio Canatan, Pensi Kahayon, Harvey Tinidiro, Ruel. Ako na intindihan. Salamat. Uy, Bisaya. Papio Ruel, salamat kayo. Pwede, pero depende. Pwede. Depende. Break it down. Happy Monday, mga kabiso. Uy, ang Bukas boss po, natin, abangan no? nyo ko kami alas 5 hanggang alas 9 ng umaga. Ang Call the Call tayo, Chinita with Mang Kanor, na napipilitan lang ako na makasama dito sa programa. Kasi mapapagalitan ako eh. Kasi Salamat, matindi guys. yung kapit nito eh. Kapitok. Dagan salamat susunod na. Broski Konyo Bicolano. Para sa Dear Love. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!